explain muna natin doon sa mga hindi pa alam or nagbabalak or gusto pang maintindihan. Ano nga ba yung lagi ko naririnig na MP2? Kasi tuwing sa usapan, uh, sa usapan sa, so, lalo na sa opisina, wala nga masyadong naiipon. Hindi mo, ipon ka maglagay ka, magtabi ka, hindi mo mararamdaman. Itabi mo, isubi mo sa MP2 program ng pag-ibig. So, sige nga po, ano po ba itong MP2 saving program at ano po yung pinagkaiba nito doon sa regular savings? So, yung sa regular na contribution na okay. nangyayari. So, anyway, uh, before I siguro, let me define muna yung kung ano yung pagkakaiba ng dalawa. No? So, let's start with the regular savings program. Yung regular savings program, yun po yung mandatory savings na prescribed po ng batas, nine, uh, RA 9679, wherein lahat po ng uh, Filipino workers earning at least 1,000 pesos should be members sa Pag-ibig Fund and should uh, contribute mandatorily. Uh, para sa uh, savings nila as uh, for the future for the retirement. So under the regular savings program, ito po yung kinakaltas ng mga employer sa kanilang payslip na uh, sa ngayon ay 200 pesos and kada buwan, yung employer po din nila ay naguhulog din naman ng counterpart na 200 pesos. And uh, yan pong uh, savings na yan ay kumikita ng dividendo kada taon. At Nagmamature po yung membership na yan after 20 years. So, mm -hmm. 20 years po ang maturity ng ating regular pag-ibig savings program. Now, for the uh, modified pag-ibig to program, yan naman po ay isang voluntary program. Mm -hmm. So, hindi siya mandatory. So uh, bakit po tayo meron ganito? Dahil uh, alam po ng Pag-ibig Fund na may mga miyembro tayo na nais mag-impok ngunit ayaw mag ng 20 years kung magagusto nilang may uh, short term. Shorter uh, maturity period para sa ilang pangangailangan. So that MP2 program it was uh, has a maturity period of 5 years and ang kagandahan po nito uh, ang dibidendong kikitain nang ating mga miyembro or mga savers under MP2 ay uh, mas malaki doon po sa kinikita na dividendo under the regular pag-ibig savings program. Okay? And um, ang minimum po natin na uh, savings sa MP2 is just 500 pesos. Kung kaya talagang marami po ang uh, ang nais no uh -huh. dahil very affordable talaga yes. ang uh, savings program na ito. kahit minimum of 500 po ang kad hulog nyo maaring kada buwan and since voluntary yan at hindi ka makapaghulog sa mga susunod na buwan kung kailan po ulit ikaw uh, may kakayahan na maghulog uh -huh. maari nyo pong gawin yan Hmm. Pero pwede rin po bang i-arrange ko 'yan kung ako'y empleyado, regular na empleyado, mm -hmm. i-arrange sa opisina na ganito po kalaki yung tanggalin nyo na lang sa akin para sa pag-ibig, yung ganito 500 sa MP2 tapos ako, yung regular... marami na po ngayon saka, sa kasalukuyan ang mga employer na pumapayag, no? Na via salary deduction din yung kanilang MP2. Mm -hmm. Okay. But then uh, ang uh, karaniwan sa mga uh, member natin ay nagbabayad din naman uh, either through directly through pag-ibig or any of our collection partners sa dahilang kung minsan kung sila may mga naipon mm -hmm. no at gusto nila na lang. mas Oo, malaki kasi bagsakan. po gaya na sabi ko minimum yung 500 Oo. bulto na lang meron Oo. silang 10,000 20,000 maari po nilang ilagak po sa MP2 program po natin Oo gaano po katagal na miyembro na dapat ng pag-ibig bago po maka, pag, ano, makapag, ano, makapag-avail o makapag-invest po sa MP2? Ang kinakailangan ng active member siya, wala pong kinakailangan na residency period. Okay. So long as member ka ngayon, naghulog ka, meron ka ng pag-ibig regular savings, immediately, simultaneously, pwede po kayo maghulog under MP2.